Ang lalaki para sa babae. Ang babae para sa lalaki. Kalipan na muna ay pagbuot. Anarins, laban jud. Huwag makalupig sa gahom sa Diyos. Renz, maayong buntag. Oy, pastor, mayong buntag. Renz, undangan na ang pagpamayot. Dautan ka na. Anong nakaingon magkapastor? Ang lalaki para sa babae. Ang babae para sa lalaki. Ano pastor? Minawa ko, kaya hapit ng katapusan. Pastor, paghilam ay panabag ug mali. Uy bayot, magbago na. Wakay katungod, mahigugma sa lalaki. Kaya pastor, di ka Diyos. Bayot, dili ko Diyos. Pero ako ang sinugo. Ay, ang bayad. Nisukol dyan. Paghilam pastor. Huwag kayo katungod sa mua. Luya pastor, oh. Nitabangan ninyo. Kalipan na muna ay pagbuot. Anarins, laban jud. Dita mo to ka pastor. Okay bayot. Dita mo to siya. Pastor, padayon. Ay, parapig. Huwag makalupig sa gahom sa Diyos, ara. Karon mo bayot o Renz. Gabaan dyan mo sa ako, ha. Paghilam niya, pastor. Mutuo, marimig gaba. Ay, pastor, madto na me. Pangwish kay ka. Kami, Renz. Awa taon-taon, magmahay mo. Ala, gaba dyan mo ron. Ah, dito mo to, pastor, ay. Nakapikon, dito. Kaya gitong Renz, di sugo na ko. Uy, kung saan naman ang orasa yung taon, uy. Hapon na, oh. Astilan. Bantay lang yung karong makitaan na karong. Impaso ka sa kuha. Piti-piti, inimbunal si mga ron. Piting dugaya sa doon. Asa naman bata ito, uy. Ihala. Bantura, nga dugay kayo. Kay naada ibayot kauban. Parang lang ka. Hoy, Renz! Oh shit, not good. Ikaw ba mo?